Dance! Dance ka na. Tama na yan. Ikaw din? Oh. Oh. Ang galing! Sus, ang galing naman yan. Aba! Maganda ba? Aba! Ito yung Ay, ang galing. May premiere kita ito bukas. Ganito? Ano nangyari sa yuta dito? Ay, dito ulang kagat? Anong gawa nyo? Mag-drawing. Ang drawing, galing. Oh, si Shanshan. Ang galing din. Ikaw, ate. Tingin daw. Ikaw. Anong gawa Hi. mo? Baho. Otot. Awas sino. Wala Ang naman galing ito. naman, Kasi oy. papa. Aba, walang Bakit sumpong. sa pot-pot? Ay. Ay, ang galing. Kiss dito. Baho. Ay, walang sumpong. Kabila. Ay, baho Oh, ang lang. galing. Tita, si tita, kiss mo. Kiss mo si tita. Kiss mo, tita. Tita Roulette, dali. Kiss mo, dali. Kiss mo, tita Roulette, dali. Para bigyan ka ng candy. Dali. Oh, ito no. Tita Roulette, dali. Kiss, tita. Si Clive daw. Pag tignan daw niya si Clive. Huh? Bakit di mo na si Clive? Oh, picture ko. Oh, dali. Tignan mo to. Yung drawing ko meron cars. Very good. Meron din traffic sign. Ay, ang galing. Kinabi, kinabi. Pakita mo kay Lola. Lola, oh. Wow, ikaw na drawing niya. Ako. Wow, ang galing naman. Mama Helen. Oh, very good. Mga galing talaga. Akin ka naman din. Oh, ikaw, hindi pa tapos kasi perfect yung drawing mo, no? Ako tapos na. Na.